maingay. Ito si Bossing Subi kung paano nagbablog. Bike check mo na? Ha? Bike check mo na? Tapos ka na? Tagal no? Gusto mo ito? Yun lang mababalag mo? Ha? Ano mababalag mo? Tapos mo na yung yung 2,000, yung gross. Oo, tapos ko na. Yun lang muna kasi magano pa ako sa'yo para magkasip. Tapos bukas pa. What's up mga bossy kapadyak? Nandito na naman tayo. Konting bike check lang to mga bossy kapadyak. Ano dito sa bike ni Kaelian Sobiit. Ayan. So tignan nyo naman po yung bike nya. Sobrang sipag ni Bossing Sobiit Kaelian. Ayan, ang nangyayari pag ganyan bike mo, masipag ganyan. So yung frame ng bike ni Kaelian, ayan, may sticker siya, is yung brand name niya is Trix. Ayan, may nakalagay dito, bike sport by Trix. Tapos siyempre may baonan, sabi niya nga may baonan dito. Ayan. Tapos naka 3x siya mga bossing kapadyak, ano. Siyempre naka internet cabling na siya maging dito. So punta tayo sa kabila. So naka 3x siya. So ayan, bali ang frame size nga po pala nito mga bossing kapadyak is 29er, parang medium na rin kasi matangkad siya, kaya ito yung napili siguro, or yung ano sa kanya, pag dito bigay sa kanya, ayan, may sticker ni Helen dito. Tapos ang ginamit na handlebar sa kanya mga bossing kapadyak is naka butterfly yata ang tawag dito, butterfly handlebar. Tapos alam mo naman Alien, siyempre wala siyang upuan. Hindi, meron ginagawa kasi may mga alam din na sa sipag niya na nagkakalasa na, kaya ginagawa ni Bossing naman. Ayan. Tapos naka MT200 siya, hydraulic brakes. Naka L283 na shifter. Ayan, 1x3. 7x3. Ayan. Naka 7 speed siya. Tapos naka 3x. Pero yung headset niya is Ragusa. Alloy yung kanyang pinaka spacer dito. Zoom ang kanyang stem ay zoom, siyempre alloy na rin yan. Alloy na rin tong butterfly bar nya rito. Tapos may ilaw, ayan, para kitang kita kayo sa gabi ng pinagkakautangan nyo. Tapos dito may lagayan siya ng ng GoPro. Tapos yung kanyang stock by Trix din, yung kanyang fork dito. Yan, drivetrain is ito na nga, naka 3x siya. Tapos yung ginamit na crankset sa kanya is Hong Junsen. Ayan. Yung Junsen, shoutout sa dyan. Tapos naka, ang pedal siya para naka ano na to, naka hydraulic brakes to. Naka ano tawag dito, naka seal bearing na. Shimano yung RD nya, yung FD nya Shimano. Tapos yung kanyang kadena is hindi ko na makita, parang Shimano na rin yata to. Hindi ko sure kasi natatakpan na ng sa ipag niya mga bob kapadyak na mag-edit, mag-vlog para sa atin. So yung RD niya is Shimano Tourney SAS. Ayan. Short cage, regular yung pulley na ginamit, Shimano. Ayan. So sipag niya talagang medyo hindi niya na nalinis kasi nga panay edit siya, panay vlog. Masipag mag-vlog every araw-araw na vlog yan, everyday vlog. Excuse me po. So tignan natin kung ilang speed mga boss kapadyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun. Hindi tayo inubo mga boss kapadyak. Tapos yung pinaka wheelset nya dito mga boss kapadyak is Ardent. Ayan, 29 by 2.40. Kaya pala makapal. Ayan, naka-tanwall na yan mga boss kapadyak. Ayan, Maxxis Ardent 29 by 2.40. Yan, bossing ko pala. Napakaganda. Ginagawa lang ito ni bossing, kaya nakagad to. Kasi umuuga na may alambre. Tinutulungan siya para maging maayos yung kanyang bike. Ano to. So naka-quick release. Ang kanyang disc brake is 160mm na yan. Yun, ang laki ng kanyang dito. Nandito yung post mount nya. Nandito yung kanyang caliper. Naka-undrop out is naka-QR type na. So yan po yung simpleng bike natin, bike check natin sa bike ni Bossing Sobiit. Shoutout na napakasipag mo na mag-vlog. Kasipag na mag-vlog.
Hindi nyo na ano to, ginuno nyo muna mag vlog bago linisin yung kanyang bike, mga boss kapadyak. Ano yan, science na masasabi mo masipag yung tao. Siyempre siguro ito mamaya daw lilinisin niya na to pag uwi kasi inaayos pa eh. So yun lang po mga boss kapadyak. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel mga boss kapadyak, ay pakilike and subscribe nyo na yan and hit the notification bell para ma-notify po tayo sa upcoming videos po natin. So number 1 mga boss kapadyak is ride safe and God bless us all mga alien. Ayan. God bless us all mga bossing kapadyak. Woo!